Hello mga tropa, welcome back to my channel. This is Edmond Reyno, ang inyong tropang Lakwachero. For this vlog, punta natin ang isa sa pinapasyalan dito sa aking hometown na Labrador, Pangasinan, ang Tubuan Beach. But before that, please subscribe my YouTube channel, Edmond Reyno, at paklik na rin po yung bell button para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. So tara, samahan nyo ako at pasyalan natin ang Tubuan Beach na matatagpuan siyempre dito sa Labrador, Pangasinan. Let's go! So yung mga katropa, welcome to Tubuan Beach. Tubuan Beach is located at Tubuan, Labrador, Pangasinan. So ang Tubuan Beach ay tawag dito, ang kanyang buhangin ay hindi white sand. But don't be disappointed mga katropa, kasi ang kulay ng buhangin dito is greenish at blackish. So kahit na ganito ang kulay niya, isa ito sa mga tourist spot na binabalikan ng mga local tourists at mga foreigner dahil sa kanyang pinong buhangin. Isa pa dito is makikita natin sa likod na ang kanyang dagat is napakalayo at mababaw. So pwedeng-pwede dito ang mga kids pag pwede nang lumabas after ng pandemic. So tara, tingnan natin kung ano ang makikita pa dito sa Tubuan Beach. So yung mga katropa, pag pupunta po kayo dito, wala po pa siyang entrance fee, but meron itong mga available na cottage. Depende po sa sizes niya kung magkano yung cottage. Pero actually hindi ko pa natatanong kasi nung mga huling-huling punta namin dito, ang pagkakalam ko sa mga cottage, merong 500 to 1,000. But for this season, hindi ko alam kung magkano na po yung amount niya per cottage. But don't worry, kasi affordable siya at swak sa ating budget. So yung mga katropa, additional information po, meron din ditong available na mga resorts. So kung balak nating mag long stay or naabutan tayo ng long weekend or plano nating magtagal dito sa Tubuan Beach, may mga available din dito na resort na meron ding swimming pool at
may option kayo kung sa pool or sa dagat. So ano pang inihintay nyo dyan? Planuhin na at pumunta na dito sa Tubuan Beach, which is located at, syempre, my hometown, Labrador, Pangasinan. So ayun din, from here makikita natin yung giant chimney na part ng Tual Power Plant. Ayan po. So sa camera medyo may kaliitan siya, but in personal po, kitang-kita po yung size ng giant chimney na part po ng Tual Power Plant. And another, of course, may mga dumadaan ditong mga side street na pagkain, may mga balut, mga fishball, ganun po. So pag inabot po tayo ng gutom at gusto po nating magmerienda, anytime meron din po ditong available na pwedeng pilihan ng mga pizza. So isa rin po na pwede nating pagpahingan dito, may mga available na cottage, and of course meron ding talipapa doon sa bandang unahan. Kung nakalimutan natin magdala ng pagkain, mga seafoods, kumbaga, pwede tayong bumili doon at ihihaw natin. So, mamaya titingnan natin at ipapasyal ko kayo doon sa tinatawag nating talipapa. So, ayun, pasyal pa tayo sa Tubuan Beach. So ito po mga katropa yung sinasabi ko kanina na talipapa. So lahat halos ng seafoods available po dyan, ready for ihaw-hihaw, kung ano man yung gusto nating lutuin na pwede nating dalhin doon sa Tubuan Beach. Especially pag nakalimutan nating magdala ng pagkain or ulam for our family outing or barkadas outing. So, may mga option na lang kayo dyan. Kayo na lang po bahala pumili kung anong gusto nyong ulamin. Katropa, hopefully nagustuhan nyo po ang pamamasyal natin dito sa bayan ng Labrador. Isa sa pinagmamalaki namin ay ang Tubuan Beach. So kung kayo ay nabuboring, gustong bumala, gustong makatinghok ng sariwang hangin, just visit the Tubuan Beach. This is located of course in Labrador, Pangasinan. Sabi nga nila, it's more fun in Labrador
pag pinuntahan nyo ang Tubuan Beach. So for the meantime, magpapaalam na po ako sa inyo at ako din ang maliligo. So, bye! Edmond Reno at paklik na rin po yung bell button, mali. Ulit, take 3. Beach. So, ano pang inihinintay nyo dyan? So, ayan mga katropa, hopefully,